So yes, sa pagkaon jud kay pagkaon is life. Ato jud ang kwento ko ano na pagkaon is life. Future boyfriend, kung gusto jud kang na mag-uyanta, sige i-replay lang ning. Hi guys, good morning. I think dili na morning kay afternoon na karon dere sa Phnom Penh, Malaysia. And today maglaag na sad ko. This is my last day dere sa Phnom Penh, and tomorrow I have a flight to Malaysia. Yes. And napagit mo ko isip og ubo, but wala na ko gihilantan. And so guys, wala ko gihilantan o wala na ko gihilantan kay 3 days ko gihilantan actually kay tungod sa akong isip og ubo. Then si kog inom og paracetamol. Sig kog inom og kanang paracetamol or Panadol, I think so. Kani akong giinom. Wait lang. Kani siya. Service paracetamol, Panadol di ay kana siya. Dito ko sa lain nga pharmacy. Then I told them that I have sa tip-on og ubo. Then kanang ilang kong gitagaan og inanhi. So I don't know what's this one. I think parang is a flu or like that, and it is actually work kay kanang nakatulog na kog sakto, dili na kay ko kong ilong. Nagyan mo ko'y ubo, nagyan mo ko'y sipon, pero dili na jud kay grabe. And wala na ko'y fever. So yes. So today I will not wear any makeup. Wala pa gani ko ikuan sa akong buhok kanaligo kung gikan. I will not wear any makeup, just maybe lipstick and some lipstick and then curler. Hyper curler. Yes. So inana lang. Di whatsoever kay na wala na koy pakialam sometimes. And ambot ganung daghag dakon sad kay kay bags guys. But yes, let's go. Maglaag ta sa ilang mall. Muna siya ang Central Market dari, and it's very famous mall market here in Cambodia. Guys, nako sa ilang food court dari, and I got the card already. I think imo siyang magbayad kag card, imo butangan og load, dayon dito din ka mag-order sa ila. Food court. So, something like that ish. So, yeah. I put $10 sa akong card. So, maybe I'm gonna use that. I don't know. Let's go. Let's go get some food. I got that one, kana siya ang iguan para sa akong food. And now adto ko makita ko sa akong drinks. You guys, first time na ako ning food court na walay tao. Like sa Philippines, naman yun na ka ng mga tao. So yes, nakita ko drinks kay dito sa Pikas mahal kaayo. I don't know if you can hear me, but yes, nakita na drinks. How much is this? $2. Okay. $2 is too much. So guys, buko juice na lang akong gikuha kay, my God, mahal kayo ang mga shake. Tag $2 siya. Thank you. Tag $2 ang ilang mga shake dere, and that's like 100 peso. Like, that's crazy. This one even is so expensive. Kuan siya, 6,000 real is about $1 and $1.50. So mga 75 pesos. Oh my gosh. Guys, nako sa dollar shop. And
And I'm looking for like this. This is $1. And kanisha. $150 tulo ka inad to. Pati na ko kailangan tulo. So I don't know kung kani akong kwaon tulo ka buok para kuan sa kilay or kaning usa lang. No? This is $1. So I don't know. Hello guys, sorry ka nang wala na ako naka-film after atong nako sa dollar shop kay wala lang. No, ano lang na busy or wala na naka-film kay you know na sometimes kay inanha nga nagpakalimot na ta og film. But yes, nakabalik na ko. Then humanasad kog pack sa akong bag kay tomorrow ato na kog Malaysia. Then nagwash ko sa akong face kay nakoy mask nga gipalit. Actually, yes. Nga napalit. Sorry, nag-watch ko salida sad. Akong mask nga gipalit is 153. Era mask man siguro ni siya. Nice. Yes. Mag-put na kong mask. And yes. Chika so, manako og kanang butang sa mask. Nice siya sa feeling. Nice sa ano. Ang akong butang kay kaning kuan aloe vera mask. Oh, this is the chika part. So I'm gonna talk about kung kanang like mga tips or like information about there sa Cambodia. So yes guys, niabot ko diri November 6. I fly from from Manila to Siem Reap. And then after that ni anak ko ni ari ko kaan Phnom Penh. Then after 3 days, I think 3 days or 2 days, I'm not sure, I forgot. Niadto din ko og si Hanokville, which nana sa akong nakoy vlog ana, you can check that out. Just go to my videos and you can check that out. So yes, after dana ni ani gibalik ko after sa si Hanokville, yes. After to ni ari ko diri sa Phnom Penh kay ang akong flight to Malaysia which is tomorrow kay sa Phnom Penh. So Phnom Penh to Malaysia akong flight tomorrow. And it's early flight so I have to sleep early. So guys, ang ako lang matip sa inyo dari kung mag-travel mo diri sa Cambodia. Actually kanang kung gusto bitaw mo kanang nice place and then amazing place or whatever inyo gusto mo kanang ma-amaze mo or whatever there. I think ang place nga inyong gusto adtuan is kanang ang Siem Reap and ang Sihanoukville. And kung gusto sad mo nga kanang mabalaan ang history sa kanang kuan sa Cambodia, which is very like heartbreak, it's very kanang very sad, but kanang tungod sa ilang history like katong Khmer Rouge thing like happened 40 or 50 years ago, tungod ana mas ma-feel nimo or mas ma-love nimo ang Cambodia tungod sa ilang history like sa una. Then it's a long story, like I cannot explain, like maybe I'll do a storyline, I don't know. Basa na ko sa book atong first they killed my father, then sa una ako nabasa Stay Alive My Son, then nabasa lang nako, then nakatusog ko sa S21. I'm sorry, wala ako naka-vlog ana kay di gyapon ko pwede kung mauto dito masayang lang akong entrance kay di gyapon ko ka video, so wala na lang ako nag-vlog ana. Then sa Killing Fields wala sad ko ni adto kay medyo layo na kay siya, tapos I'm sick pa jud, so yes wala na ko ni adto, then wala kayo black magic. So, kung gusto niyo kanang more history, ani mo sa Phnom Penh. So, if you like beach, yes, kung ganahan mo sa beach, like kanang kuan, beach goals, summer goals, ato sa Sihanoukville. At kung gusto mo mga kanang mga vintage or something, kanang mga karaan, and party, sa Siem Reap. Kaya na dito ang mga temples, like amazing kayo guys, like ka ng Angkor Wat, like 300 years nila gihimo ang temple para sa king. And then ang mga temple dili siminto,
kuan siya, made of kuan siya kanang bato. So, grabe kay ma-amaze kid mo sa kana bitong sa temples nga hangtod karon naragyapon din. Dugay na kay pila ng mga century ang nilabay na pagyapon siya. So, it's so amazing. $20 ang entrance dito. Ay, ano, it's so much. But kuan man sad, worth it man sad. Pero, kapuyon dyan mo guys. Kay init kaayo. Tapos, taas kaya ang agianan padung sa temple. And, musulod ka, wato ka sa gate sa temple, taas kay mong lakawon. Tapos, napadyo kay lakawon. Padung dito, basta daghan kay sanan din. Daghan kay kag temple aduan. Kapoy kay siya. As in. If you want shopping, daghan kay market dito sa Siem Reap. As in, daghan kay market sa Siem Reap. I like it there so much. Yeah, ka nang mahal and dili sa crazy nga, dili siya kanang grabe kay kabahal nga kanang over na kayo bitaw. Okay na siya. I like it. And then, kung sa party, I have the vlog also sa Pub Street. Yes, kung party nyo gusto, na dito tanan. Kung gusto maghubog, sige, maghubog mo dito. Walay problema. Nindot you guys Siem Reap. Then, kung sa food sad, okay, kung sa food, sa mag-istorya, Siem Reap na jud ang akong ma-suggest nga nice o kanang nice, dili nice, kanang affordable ba nga ang food, then bisag mo ato ka sa kanang medyo local nga restaurant or karinderya, pakasabot sila English. Pero sa uban nga di sad. So, but most likely makasabot sila. So, ma-afford rin mo ang food sa Siem Reap. Dari sa Phnom Penh, daghan kay restaurant dari as in. Nice, lami, nice kayong restaurant. Makabalo sila English, but the problem is mahal kaayo. So, kadaghan turista dari na mahal na kayo ang mga pagkaon. Mahal jud kay ang pagkaon, like $5 to $15 sa isa ka meal. My God, bisag sa to sa food court ganina katong ikaon mahal kaayo. Ang ilang ka ng mga shakes nila like that. And then yes, mahal lang. Dili ko ganahan. Pero na may mga barato dari actually sa Phnom Penh. Pero, karang na trauma na o dili sa ingon na trauma. Pero nalain ko kay last time, kanang, adto ko sa murag karinderya nila bak ng brator. Bito, taraw ni mo brator. Ragi kay siya kay, kanang, kuan ra, yung kuran, bangko, anak na bito. Pusag pungko. Nagkaon ko dito, nag-order ko, nag-English ko, gichuchu. Ila kong giana-ana nga, dili sila ganahan sa ako, kay di ko kabulog, dili ko Cambodian, or kanang nag-English ko. So, murag, after ato, di na rin ko ganahan mo ito, kay basing mature na sad ko, di na sad ko ganahan mo kuan. So, dari sa Phnom Penh, sige jud ko og palit, og mahal kay nga pagkaon. Pero, basag din na lang, hapit sa kumulakaw, og mamulakaw na ko. So, yes, and sa si Hanokville, I understand nga mahal jud dito kay beach area mo siya Boracay kung sa ato pa sa Philippines. So I understand nga mahal jud siya. So para sa ako, for me, the best place nga inyong atuan dahil sa Cambodia, kung ako lang inyong kuanon, kung pakutanon, Siem Reap gid mo guys. Kay amazing mga temples, amazing kaayo, tapos siguro tungod sa kadaghan nga tourists, kanang daghan na makaspeak og English dito. Ang food, reasonable ang price, na makakita kag cheap. Then, daghan kay pancakes. Yes, daghan kay pancakes na nasa akong vlog. Daghan kay ang mga shakes, like shake. Then, kuan lang, kanang, barato ra siya dito. Then, nice. Then, kung gusto kag party, murag, kung sa Siem Reap magud guys, murag full package na bitaw kung wala lay beach. But yes, full package na dito niya. Basta amazing kayo na yung mga massage nga baratura dari sa Phnom Penh mahal kasanan. So for me, kung wari mag-i-ko sa Cambodia sunod, this is my second time and I don't know if my last time or I don't know, but yes, kung balik magani ko diri sa Siem Reap, ready ko magstay kay mas nice dito, murag mo akong comfort zone. Last tip, pagdala mo cream silk kay wala sila conditioner dari sa kuan sa Cambodia. So, yes, guys. So, muna to tanan, and I hope nga na-enjoy ninyo tanan ako mga vlog diri sa Cambodia. It's my last day here. And yes, kung na pa may mga questions about dari, walay problema, just comment below and I will really reply. Yes.
Bye-bye na! Kay matulog na ko. Kay early pa akong flight tomorrow. Give it a thumbs up. Share my video. Subscribe to my channel. And don't forget, I love you. Bye!